Quinale. Yan. Hello guys, good morning. Nandito kami sa Quinale Beach. Nila Justin, siyempre. Maliligo kami dito sa Quinale para mawala yung aming mga ubo-ubo, sipon-sipon. Quinale Beach, Anda, Bohol. Ito yung first stop nila, nila Senador Bato nung nagano sila on nagmotor sila yan, sila Senador Estrada tsaka sina Bato. Dito yung kanilang first stop, Boholop. Dito sila first stop Boholop. Dito sila pumunta sina Senador Bato. Tara guys, pakita ko sa inyo yung beach. Yung babae dito. Yan. Yung lalaki doon sa kabila. Pag mag-shower po kayo, ma'am. Wow, puti mo pakita ko sa inyo yung dagat guys. Ang ganda nga yun, tayo lang, atin lang, konting naliligo. Konting tao dito guys, kasi yung mga tao dito sa Bohol nasa Panglao sila. Doon ang maraming turista sa Panglao. Yan guys, ang ganda nung beach. Wow, ganda. Tingnan nyo guys, okay, ganda.